Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Paano magluto ng sisig? Ang sisig ay isang ulam na kapampangan na gawa sa mga bahagi ng ulo ng baboy na kadalasang tinitimplahan ng kalamansi, mga sibuyas at sili. Ito ay pwedeng iulam kasabay ng kanin o pangpulutan. Tara, samahan niyo akong magluto. Ang mga sangkap na kakailanganin natin ay mga sumusunod: chicharong baboy, dahon ng sibuyas, bawang, sibuyas, siling berde, at syempre ang ating pork. Gumamit tayo dito ng 1/4 na pork jowl, 1/4 na pork ears, at 1/4 na pork mask. Pinakuluan kong maigi ang baboy sa loob ng 1 oras hanggang ito ay lumambot. Minarinade ko sa barbecue sauce ang pork. Pagkatapos ay sinimulan ko ng ihawi ng mga parte ng baboy. Panatiliing mahina lamang ang baga at siguraduhin pantay ang pagkakaihaw ng magkabilang parte. Huwag hayaang matusta ang baboy. Maaari nang hanguin kapag maayos na ang kulay nito. Tinadtad ko na ang karne sa maliliit na piraso. Gumamit ako ng gunting para mas mapadali ang aking paghiwa. A few moments later. Nagpatulong na rin ako sa aking girlfriend dahil sobrang tagal ng paggupit ng parte ng baboy. Isunod na natin ang pagigisa habang malutong pa ang mga balat ng karne. Unahin ang bawang, sibuyas at siling berde. Pwede na rin nating ihalo ang mga inihaw na parte ng baboy. Naglagay din ako ng durog na chicharon sa ating sisig. Ito ang magdadagdag ng kakaibang crunch sa ating potahe. Timplahan na ng toyo, mayonnaise, garlic powder at onion chives na ayon sa ating panlasa. Lagyan ng itlog para mas lalong sumarap. Paghalu-haluing mabuti ang mga sangkap.
At tapos na ang ating sisig. Saludos! Manganta na! Kung may nais pa kayong lutuin at gawin natin ay pwede nyo itong i-comment. At pakisagot na rin kung ano ang mas okay kapares ng sisig, malamig na soft drinks o beer. Huwag kakalimutang mag-subscribe. Salamat! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!